guys! Welcome to my channel. So for today's video, I decided to show you what's inside my makeup kit bag or kikay kit bag. Okay. This is just a purple long chump inspired pouch. Kung nakita nyo dun sa aking Divisoria haul, meron din ganito akong nabili pero kulay red to. Ito ay na regalo sa akin last Christmas ng isa sa aking mga ka-workmates. Kasi isang zipper lang siya na malaki. Then yun lang, wala siyang other bulsa. Ito lang yung design niya, parang may ganyan lang. And meron siyang keychain pero nawala na yung dulo niya. So, ganyan, parang isang palm ko ata, ganyan. Medyo malaki siya, yan. So, kasi sa lahat ng bag ko, like, trivia lang guys, kapag ito, for example, nag-iba ko ng bag, pag ito nailipat ko kung saan bag ko gagamitin, feeling ko, lahat na ng bagay is nalipat ko na at wala na akong nakalimutan, ganun. So, let's start. So, yan, once you open, ayan, medyo madami tayong gamit-gamit sa loob. Okay, first thing is powder. Ayan. Lagi kong dala to, si Johnson's Baby Powder. Ito yung kulay blue. Actually, laging si white yung gamit ko. Like, yung white na version na to. Yung parang baby powder yung amoy. Kasi ito, medyo iba kasi yung amoy niya. Parang pang adult-adult na ganyan. So, kaya hindi ko to masyadong bet. Pero ito lang yung available. Kaya ito yung meron ako. Yan. Itong size palagi. Next thing that we've got here is itong suklay. Like, hindi ko alam kung anong brand nito, pero itong suklay. Gusto ko to kasi malaki yung ngipin niya. Yun yung gusto ko sa suklay, malaking ngipin. Kasi madalas nagbubuhol-buhol yung buhok ko. So, kapag yung maliliit na ngipin yung meron ako, tendency, napuputol yung suklay or napuputol yung buhok ko. So, yan, ito siya. Next thing that we've got here is an alcohol. So, yung brand na to guys, hindi ito yung ginagamit kong alcohol. Gusto ko lang yung lalagyan niya, kaya ito yung ginamit ko. Ito siya. Hindi itong brand na to guys, sorry. Hindi ito yung brand na to yun. So, yan. Refill na lang siya. Next thing that we've got here is, tada! This EV Advance Face Trio. Ayan. Yung bago nila ngayon. And this is yung fig. Favorite ko to guys, ito. Favorite ko yung blush na to, yung bronzer niya and yung highlight. Super, full, gustong-gusto ko talaga. As in, gustong-gusto ko. Siya yung gamit ko sa pisngi ko ngayon. Yan. Diba? As in, ang ganda ng shade nito. Yung fig, yung very famous na fig. Yan yung shade niya. Tapos ito. Sa inyo guys, let me just do the swatches. Diba? Ang ganda niya talaga. And then, itong very shimmery. And yung contour or yung bronzer. Yan guys. Like very sheer lang talaga tong si bronzer. Pero itong dalawa, grabe. Diba super pigmented niya? Slight powdery pero toyable siya. Konti lang. And yan, yun na guys. Yan, bet ko talaga to. Next thing that we've got here, Tayong blush, meron din tayong yung travel kit na Sansan na blush brush. Yan, ito siya. Super. Okay, next thing that we've got here, and medyo madami pang laman, is the Bench Better Goods hand cream. Dry kasi yung kamay ko, laging siya nagda-dry, so kailangan lagi ako may dalang hand cream. Next thing that we've got here is ito. Yung Nivea Sun UV Paste BB cream siya. Meron na rin siyang SPF 50. So, bet na bet siya. Lalo na dito sa Pilipinas, super init ng panahon. Kailangan talaga natin ng sunscreen na meron na siyang light coverage. Okay, next thing, lagi akong nag-shop ng lips. So, meron ako ditong Vaseline na lip. Super dami pa nito guys. So, hindi ko pa kasi siya masyadong nagamit. Pero ang bango nito. Next thing that we've got here is yung Avon na magic lipstick. Super wala na to guys kasi lagi ko siya ginagamit. Ayan o, sagad na siya. Magic lipstick siya guys. So,
kapag, yan, pink siya. Is itong Maybelline Fit Me Concealer. Yan. In the shade 25 medium. Ganda ng applicator nito, guys. Okay. Kasi pangalawang tube ko na to eh. And next thing that we've got here is yung two-way ba tawag ito parang double-ended Eyebrow brush. We have the angled brush and the yan, yung parang spoolie niya for the kilay. Next that we've got here is ito. Yung K-Kris version na Everbilena ata to. Everbilena or EV Advance. Bahala na kayo yun. Meron siyang yung pa-pencil pero wala na, as in sagad na guys. Naubos ko na si pencil. Eto na lang. Kaya siya nasa ko is si dahil kay brow mascara. Guys. Siya ang dahilan. I have another one's a spoolie here. Dati siyang eyebrow pencil, pero yan, wala na. So, yan. Ito na lang siya. Also, we've got here the eyebrow product that I'm using is the LA Girl Gel Liner. Gel liner talaga siya, guys. Pero, ginagamit ko siyang pang eyebrow product. This is in a shade Gel 724 Brown. We also had here, make yourself better, na mirror, two-way mirror siya guys. We also have lip tint here that I'm using on my lips. Yan, ito siya. Hindi ko na guys alam yung brand kasi yan, wala na siyang brand. Pero yan siya. Let me just try to swatch it for you. Ayan o, very light pink lang siya and may glow siyang something. Next is yung applicator ng eyebrow product. Pero hindi ko siya ginagamit, guys. Hindi ko talaga. Ito, not really makeup related. Ito na lang lagyan dito sa pouch na to. Yung paper, hindi ko lang para Yes, itong nail cutter or nail clipper na nabili ko lang kung san-san. So, ito, bet na bet ko talaga to kasi lagi akong alam mo yung napuputol yung kuko mo, tapos sumasabit siya sa kahit saan kasi hindi okay yung pagkaputol niya. So, kailangan ko siya. And meron siyang nail file na kasama. Next is tweezer. Di ko alam kung ba't ko siya ginagamit. lagi ako nila ng tweezer, though hindi ako gumagamit nito. Yung mga colleagues ko, yung ka-work ko sila, mga gumagamit ito. Yan, tweezer. And the last product na meron ako dito sa pouch ito is floss. Dental floss. Yan, guys. Dental floss. Lagi ako nagko-floss. Di ko lang kung bakit yan. So, lagi ako meron. And that's it, guys. Yun na talaga. As in, walang-wala ng laman. Si makeup bag or makeup kit or my essentials. Wala na siyang laman. Yun, guys. Thank you so much, guys, for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment below kung ano yung mga gusto nyo pang makita for this channel. Always spread love and happiness. Bye-bye!